GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabuwasan. Masantos tan maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ay kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan Jalabat at DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo adasayan kabuwasan Bakterian Lingkora Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kaibamot si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes 14 at bulan na Abril 2026. Gadasaray ulo na balitad lokal. Radyo Pangasinan Balita. Abong nilimas na matatakaw. Radyo Pangasinan Balita. Apatiran katao yanan panggap ya empleyado na DSWD asa kote. Ang kabin alahas abawi. Radyo Pangasinan Balita. LGBTQ unarap at patong-patong yakaso. Radyo Pangasinan Balita. Lakin na timakas at kulungan yawalaan na kason karnaping nariljad Sambales. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo adasari ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Excise tax at LPG tan kerosene inikal ng Presidente Marcos. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Tulfo na alarma at intagay na kaso na panagmanihon akainom. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Apatiran na suspects at hising victim na PNPA. Aberbirla. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Fake news, salot at publiko palapag na Malacanang. Radyo Pangasinan Almusal Balita. VAT at petrolyon nakaukulaan niya walaan na loy palapag ng Presidente Marcos. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras na alas 6:05 na kabuwasan tanatan wadyare detalye at asare balita da lokal. Oras na alas 7:40 na labi na naresto so timaka siya preso jad Bali na Burgos, Pangasinan. Sa may suspect so mantaon na 46 balolaki residente na barangay San Pascual da Avilan Baloy. Si katoy naresto na sara impangulop ya pwersa na Burgos Police kaiba so Alaminos City Police Provincial Intelligence Unit na Pangasinan tan Santa Cruz Zambales Police Provincial Office panamaglay na ginawan o plan na manhanta
sa may suspect sa walaan na kaso na insunggahay na Republic Act 10883 o anti Karnaping Aka, yan ay kurita sa Nobyembre 12, 2025. Yan si Katuso Timakas at pasilidad sa Abril 6, 2026. Asingkat sa bitlang sospek, Jada Provincia na Sambales, tan si Katoy Nawet Nazaret Aklan Oloy, Jad Burgos Police Station, dan arapan so insigap ya kaso ada korte laban ed abitlan sospek. Radyo Pangasinan Balita. Naaresto sa patiran na katao nan panggap yung empleyado na DSWD kaya rin si Karay na biktima na sa nasawa na Tagajad Barangay Kalsada, Mabini, Pangasinan. Unong at investigasyon na pulis ng panggap yung suspect ya taga DSWD ya makawat kuno na ayuda yung biktima lapod wala da edad iray biktima imabuloy iran inter so alas dara niya yamang kantidad na 150,000 piso tampol ya timaka si ray suspect ya limugan at kotse tampol ya in report dyan pulis sa bitlan insidente panamaglay na dragnet operation asa kote ray suspect dyan party na Alamino City unara pa da kaso ray suspect kada korte lapod si Karay insigapan na kaso. Radyo Pangasinan Balita. Unarap mo tada nandruman kaso so miyembro na LGBTQ kasumpalan niya ginawa survivors operation jada bali na Filiasis Pangasinan sa may suspect samantao na 39 native na Masbate Bangbalat Manaayam la jada bali na Lawak Pangasinan ya si Katuso na arresto pasado alas 2 na labi akumpiskad 5 na suspect so sa kaya plastic sachet yan ang karga na shabu walibalaton na 0.5 gramo manbili na 3,400 piso asam-sam mata at 5 na suspect so dwara na kalibre 9mm tan 24 ya bala unara pa da kaso nin sunggay na section 5 tan 11 article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 tan Republic Act 1091 o Comprehensive Firearms and Ammunition yan sigup man lang korte laban at abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. At akawan at oras na alas 11 na kabuasan agawa sa insidente sa Barangay Istansa, Bali na Lingayen, Pangasinan. Sa may biktiman bihis walad susunidad residente na bitang lugar. Ya dinisyal yung investigasyon na pulis sa may biktima so manayan jada Manila manlapulasan ng Enero da sayang taon na si Katuso ng bakasyon na jad Barangay Istansa tan si Mabid oras na alas 11 na kabuasan sa Marso 31 na imano to na sa may bintana at bunig na abong so pinasuot yan ilukasan na imano to niyan na atayak iray kaos tan batik iray pigaran appliances sa kaya sharp washing machine mambili na 10,000 piso sa kaya unit ya Hanabishi rice cooker sa kaya unit ya refrigerator mambili na 22,000 piso sa kaya unit ya Samsung flat screen TV manabili na 50,000 piso sa kaya unit oven mambili mat na City Mill tan assorted ran branded ya kawis mambili na 5,000 piso sarayan na at kuya kagamitan so walay katibukulan ya 96,000 piso sa tanya insidente so tampol yan report jad barangay official antes yan tawag jad police station
Jessica Toso sayat gagawan sa malaknaban yung investigasyon yan nakabatan iray suspect. Radyo Pangasinan Balita. Negosyante kinakuha na appraiser to niya agawa sa insidente at VAP pawn shop yan narumog Jadson 3 Bali na Rosales Pangasinan sa may biktiman pa personal pimarungta jad police station at oras na alas 5:55 ng arom sulakin man taon na 38 awala na asawa negosyante residente na Barangay B Bali na Tayug Pangasinan liga niya sa may suspect so lakin man taon mo at na 28 balulaki Taylor appraiser residente na Barangay Kibaol Bali na Lingayen Pangasinan unogad investigasyon na pulis akabatan na sanan Enero yanggad Abril 1 2026 sa may suspect so mantatakay na kwarta dabitlan na pawn shop lapod o sa rentunyan man gagalaw na online gambling iya scatter jad oras na alas 4:30 ng arom sa may kumplainanda so akadiskubre na aliwan na gagawan na suspect tan biglan na tiniputan na Eda sa may kwarta inyatol jad sa vote nabitlan establishmento lapod ando ko sa bakasyon pangbalot saya so nababalang tampolya intawag jad police station so bitlan insidente tan inaresto sa bilang suspect inawit jad police station tan sa kaso Superior Paraid Korte laban at abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Judson Conran ya balita da lokal lapod influensya na alak balolaki pinupupuk na bote yagawa sa insidente oras na alas 3:38 na palbangon jad barangay poblasyon Bali na Basista Pangasinan sa may biktima so mantaon na 38 college graduate, teacher by profession, residente na barangay Bacnono, Bali na Bayambang Pangasinan. Liga niya sa may suspect, sulakin man taon na 22, balolaki high school graduate, ang gapoy trabaho, residente na barangay Poblasyon, Basista Pangasinan. Tan sa may kaibaton laki, man taon mot na 19, balolaki, estudyante, residente na barangay Osmeña, Senior Bali na Basista Pangasinan. Unong at investigasyon na pulis sa Basista anti siya nagawa sa insidente sa involved parties sumaninoman na alak at abitlang lugar sakay ada saray suspect sunan pagpag na bote at ulo na biktima saray pigaran na individual sunan bano at abitlang na gulo ta nakagamor na sugat sa biktima tan si Katosimatik jad Bayambang District Hospital jad Bali na Bayambang Pangasinan sa peruntan tambalen sa gamaran tong sugat naluganan niya sara may duwaran suspect so naresto na saray taklay na uloy. Radyo Pangasinan Balita. Margalan ray katibukilan niya balitad lokal antes tayo dapat kada saray detalye ada balitad nasyonal wajanire pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in the Quad City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cruises keep just off the town's heart. Start your day with rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with
warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midolo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midolo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midolo, where every sip feels special. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maapit yung Kaposan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. .18 na po ng umaga, alas 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, almusal, balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Hinuspinde ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang excise tax sa liquefied petroleum gas o LPG at kerosene na pang-araw-araw na ginagamit ng publiko. Dahil dito kaya mababawasan ng 3 pesos and 36 centavos kada kilo ang LPG o 37 pesos bawat tangke. Nilinaw naman ng Pangulo na patuloy pa rin ang pinag-aaralan ang pag-aalis ng excise tax sa diesel at gasolina sa kabila ng mga panawagan at kailangan pa itong pag-usapan muli ng gabinete ngayong araw sa pagpupulong ng Uplift Committee. Bukod dito, pinag-utos din ni Pangulong Marcos ang pagbabawas sa taripa para makatulong sa pagbaba sa presyo ng pagkain. Layunin ng hakbang na mabawasan ang pasanin sa mga consumers habang tinitiyak ang proteksyon sa lokal na agrikultura at magkaroon ng balanse. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Samantala, nilinaw ng palasyo na kailangan ng bagong batas at kapangyarihan ng Kongreso bago suspindi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Value Added Tax o VAT. Ito ang tugon ng palasyo sa panawagan ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI na tuluyang tanggalin ang VAT sa fuel upang mabawasan ang pasanin ng publiko. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na mahalaga ang buwis bilang pinagkukunan ng pondo at ng pamahalaan para sa iba pang proyekto at programa. Gayunpaman, patuloy na pinag-aaralan ng gobyerno ang posibleng pagbabawa sa pansamantalang pagsuspende ng ilang buwis na maaaring ipahayag sa mga susunod na araw. Ngayong araw ay muling magpupulong ang Uplift o ang Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport. Mula rito ay aabangan na lang kung magbababa ng pasya tungkol sa excise tax si Pangulong Marcos. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, almusal,
Balita! Ipinaalala ni Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanes sa mga kapwa senior citizens na itinaas na sa 40% ang kanilang diskwento sa pagsakay ng mga public utility vehicles na sakop ng subsidized routes. Ayon kay Ordanes, ang kasulukuyang 20% discount sa pamasahe ng seniors ay dinagdagan ng 20% mula sa Department of Transportation. Sakop nito ang 823 na ruta ng mga jeepney, bus at EDSA carousel na inaasahang magbibigay ng malaking benepisyo sa mga seniors, PWDs at estudyante. Binigyang din ni Ordanes na malaking tulong ito sa net service contracting sa mga driver at operator, kabilang ang mga senior citizen na namamasada. Aniya, mahusay ang programang ito dahil sa itong targeted response measure. Masinop na paggamit ng pondong umaabot sa 800 million pesos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! ikinabahala ni Senate Committee on Public Services Chairman Senador Rapi Tulfo ang naitalang 1,555 road crash incidents ng Department of Health Online National Electronic Injury Surveillance System. Ito lamang Semana Santa mula March 9 hanggang April 5. Ayon pa sa datos ng DOH, 255.8% ang itinaas ng bilang ng drunk driving cases kumpara sa naitala noong nakaraang taon. Ito ay sa kabila ng paulit-ulit na paalala ni Tulfo sa Philippine National Police, LTO, MMDA sa nagdaang hearings ng kanyang komite ukol sa kahalagahan ng paggamit ng law enforcement agencies, lalo na ng pulisya, ng dekalidad at fully functional na breath analyzer. Matatandaan na kinwestiyon ni Senador Tulfo ang PNP sa kanilang budget hearing noong November 17, 2023 kung bakit 17 units ng breath analyzers lang meron sila sa kabuuang 330 million pesos na binili ng gobyerno para sa PNP noong 2020. Kalakip ang mga speed gun, bagay na itinanggi ng PNP na may natanggap sila mula rito. Sa ginawang pagsisiyasat na pag-alamang 2 beses bumili ng breath analyzers ang LTO sa supplier na 3R Metalcraft noong 2015 at 2016. Pero ayon sa dating hepe ng LTO na si Vigor Mendoza II, 500 units dito ay damaged at hindi na makukumpuni pa. Ang mas masaklap, nagsara rin daw agad ang kumpanya matapos mabili ng gobyerno sa kanila ang breath analyzers unit. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Tukoy na ng Philippine National Police o PNP ang 4 pang kadete sa Philippine National Police Academy o PNPA na sangkot sa umano'y hazing sa 22 nilang underclassmen. Ayon kay PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr., dinadalhan na rin ng subpina ang mga ito at pinaharap sa investigasyon. Nagsasagawa na ng case build-up upang mapalakas ang kasong isasampa laban sa mga sangkot sa insidente. Una nang inaresto ang 3 kadete na sinasabing sangkot sa hazing at naging susi upang matukoy ang 4 na iba pa. Pinaalalahanan din ni Nartates ang mga trainees at tauhan ng PNPA na panatilihin ang profesionalismo at respeto sa nasabing training institutions. Aniya, layon ng PNPA na maghubog ng kakayahan at integridad sa bawat nagnanais maging pulis. Walang puwang anya sa akademya ang pang-aabuso. Kaugnay nito, iniutos din ng PNP Chief ang ilang mga pagbabago sa pamamahala at programa ng PNPA upang hindi na maulit pa ang mga insidente ng karahasan tulad ng hazing. Radyo Pangasinan, Almusal,
Balita! At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! salot sa lipunan ang mga fake news peddlers o mga nagpapakalat ng maling impormasyon sa bansa. Tugon ito ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa tanong kung ano ang masasabi ng Malacanang na naging pahayag ni Senator Amy Marcos kaugnay sa lagay ng kalusugan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Castro, huwag nang palawakin ang mga fake news peddlers dahil hindi kailangan sa lipunan ang tulad nila. Sinabi ni Castro, mismong si Senador Marcos na ang nagsabi na matagal na niyang hindi nakikita ang Pangulo. Kaya tanong ni Castro, saan nakuha ng senador ang impormasyon na may sakit ang Pangulo at pabalik-balik sa ospital kung hindi naman pala ito nakikita ang Pangulo? Git pa ni Castro, ang dapat intindihin ngayon ay ang ulat ng mainstream media at kung ano ang nakikita tuwing nagko-cover kasama si Pangulong Marcos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! At sumayin nyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung... San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers. Perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Delicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Delicious, great taste meets their value. Delicious Food Service. We cook, you celebrate. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bumilyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras sa alas 6:32 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umaga ito, Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactoron Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, 14 sa buwan ng Abril 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong parating na balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong, mga reaksyon, mangyari lamang po tumawag kayo sa smart number natin 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube, live pa rin po tayo. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Good morning nga pala kay pare Christopher Paraino. Oy, Sir Chris. Oo. Good Ayan. morning. Na dyan sa Kalasyaw. Kumusta lahat? Nanonood may partner tumat, si Compadre Tamat. Richard Poserio. Si pare Richard Poserio. Good Ayan, morning. magandang umaga. Magandang umaga rin sa mga viewers natin, na nandito ngayon. O si Sir Bots Velasco. Nanonood. Good morning, Good sir. morning. Magandang umaga po sa Sir inyo. Butch, how are you? How are you, Sir Bots, saan ka man naroroon, nandito kami. Naghahatid pa rin ng mga balita, informasyon ngayong umaga. Antay namin yung imbitasyon mo. Kung kailan tayo Kailan tayo pupunta dun? doon. Alam natin na hindi naman nakakalimot si Sir Bots Velasco. Ayan. Uy, yung pagtanggal ng Nang? yung naibalita ko kanina. Yung LPG at saka yung excise tax ng LPG at saka yung ano pa yun? Kerosene. Kerosene, Oo. LPG. Hanggang po, tatalaran na natamay yun. Yung Ang inaabangan po, dapat kasama ang diesel. At hindi, pwede, kung daw, dapat gumawa ng panibagong batas. Bakit yung LPG? Siguro may batas na yan. At saka kerosene. Pag-aralang mabuti, kailan kayo pag-aralan yan? Hanggang kailan tayo mag-aaral dyan sa pagtanggal, pagtapyas? Aral na lang. Itong excise tax yung pinag-uusapan natin. Actually, binigyan na ng kapangyarihan ng Pangulo na doon sa kanyang yung state energy state emergency. Energy emergency. Binigyan siya ng kapangyarihan. Di ba nung mga nakaraang linggo kailangan na tanggalin muna o bawasan ng excise tax o ang excise tax nitong Oil product. mga petrolyo. Nasa kanyang lamisa na Para matulungan yung mga naghihirap na mga driver. Driver ang pinag-uusapan at saka siyempre napirmaan tula sa ino na tumanaya yung LPG kerosene. Kerosene. Pag-aralan daw. Yung LPG ba hindi ba gumagamit ng crudo yan pag binabiyahe? Siyempre gumagamit. Di ba? So hanggang Abangan natin ngayong araw daw. ang Ngayong araw may pagpupulong yung uplift
Oo. Yung, Tungkol sa diyan kung sa papaano. diyan sa pagtapyas ng gasolina at saka diesel, pag-aralan daw nila, tingnan natin kung ano ang kahinatnan yung kailang pagpupulong ngayong araw. Yung Unified Package for Livelihoods, Ayan, uplift. Industry, Food and Transport Committee o yung UPLIFT. Ayan, abangan natin yan. Samantala, Rollback ha? Rollback. Oo. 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 Ngayong araw. Ngayong araw. Rollback. Magkano yun? 23? Sa Sa diesel? Medyo malaki-laki rin, 23. Mas malaki yung itinaas noon. Oo nga, no? Yung mga pagtatapyas ngayon, pagbabawas, ano lang yan. manipis Katiting lang. yan. Oo, katiting lang. Katiting lang yan. Oo, kumbaga, patak-patak na parang ulan yan eh. Nung yung pagtaas, kala mo rocket sa bilis. Oo. Di ba? Kasi rocket. Oo, Pero pero, nung pagbaba, alam mo yung balahibo ng ibon. ibon. Kung paano ganun. bumaba galing sa Yung, parang nga Di ko ba? na. Patay-patay. Yan. yan. Hinay-hinay. Yan, no? Hinay-hinay. Sobrang bagal ang pagbaba noong balahibo. Oo. Nung ibon. Mabuti. Pero nung pag-akyat ay kasing bilis ng rocket. Ayan, na galing sa Iran. Ang talay. Sige, aabayan natin kung yan ba ay talagang matatapesan ang mga petroleum product, diesel at saka gasolina. Yan kasi yung inaabangan ng ating mga chopper ang mga operators Oo, at siyempre inaabangan din ng mga commuters dahil siyempre pag yung pagtaas ng diesel, gasolina, siyempre apektado rin yung mga commuters dahil sumasakay sila sa mga pampaserong sasakyan. Abangan natin yan. Hindi pa tayo nawawala ng pag-asa. Ito, talakayan na natin muna itong issue, kapaborito Errol, dahil marami ang nagtatanong kung matutuloy ba ang barangay at SK election sa Nobyembre 2, 2026. Sino ba kasing nagsabi? Hindi, marami ang tatanong. Ay. Dahil sa nararanasan daw na crisis ngayon, sanhin ng tensyon dyan sa gitnang silangan, maraming kuwang kasi, yung malilikot ang pag-iisip Alam mo yung, di ba may nakalaan ng pondo dyan. Oo. Di ba, kung hindi matutuloy at i-extend, ganun din, gagastos ka rin Correct. Ang kasagutan dyan, bakit ba yung pondo ba dyan na nakalaan sa election, pwede bang gamitin na in terms of crisis, Oo. hindi, siguro, hindi pwede. Ngayon, ang kuwan dyan, ang kasagutan dyan, kapaborito Errol, wala pang kuwan kasi, wala pang hakbang ang mababang kapulungan ng Kongreso, kung sila ba ay gagawa ng yung pag-amenda, katatapos lang na-aprobahan yung yung batas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na talagang ang barangay at SK election ay gaganapin sa Nobyembre 2, 2026. Ngayon mayalikot yung mga pag-iisip kasi ng mga iba dyan, lalo na yung mga incumbent barangay official na hindi nagtrabaho. Di ba? At ang isa sa mga nagdadasal dyan ay yung maraming issue. Maraming issue. Na kapitan. Na sana wag matuloy. Siyempre. Ito, tuloy man o hindi ang eleksyon ng barangay at sangguniang kabataan sa Nobyembre, dapat gampanan ng mga opisyal sa barangay ang kanilang tungkulin pa rin. Magbigay ng tamang serbisyo sa kanilang komunidad. Tama. Ang mga ibang kuan kasi nagtatanong at kinakabahan na barangay official ay mga hindi nag-perform sa kailang tungkulin bilang kagawad o punong barangay o iskiman na dyan, di ba?
Ang mga ibang opisyal ng barangay, okay lang na matuloy. Oo. Walang problema. Oo. Dahil maganda ang kanilang performance at nagtrabaho sila para sa kanilang mga kabarangay. Oh, sa ilalim kasi ng Republic Act 7160 o kaya yung Local Government Code of 1991, nakasada sa naturang batas ang duties, function, and responsibility ng bawat halal na opisyal. Halal Oo. Aliwan ken, aliwan hangal. Oh, halal. Oh, yung elected. Oh. Kailangan na pantayan ng mga halal na opisyal ang mandato na ibinigay ng mandato ng mga botante Oh. sa pamamagitan ng serbisyong tama at tapat. Ayan, kung sakaling matuloy yung barangay at SK election sa darating na Nobyembre 2, itong taon na to, may ginagawang may ginagawa na panukala na itong political dynasty kapaborito Errol sa Pilipinas. Actually, may mga actually binabasa na. Oo. At mukhang aaprobahan na. Oo. Oo, at wala lima na presidentitan, no? Correct. Tikinto. Oo. May mga umaapila. Oo. May mga abogado, may ibang grupo umaapila na sa Korte Suprema na nagpupumilit na magpasa ang Kongreso na ito nga yung anti-political dynasty law. Ito nga. Pero nakakuha na yan. Halos kuwan na kasi 40 years ng nakabinbin na mula nung 1987 na konstitusyon. Ang petition ay naglalayong tapusin ang pagdumina ng mga pamilya sa politika na nagpapahirap sa ating bansa. Diba? Pero mukhang may mga butas din yung dynasty law Kaya nga parang apply lang nata sa SK at barangay. Ba? Ganun ba? Ganun ba? Paano pag magtatay, magkapatid, yan nga. magpinsan, magkamag-anak, mas mataas na posisyon, okay lang. Okay lang ba yun? Oo. Kaya ang petition sa Korte Suprema ay pinagkokomento ang Senado at mababangkal pulungan hinggil sa petisyon na nag-aata sa kanila at nabigyang kahulugan ang ipagbawal ang political dynasty. Ang mga petisyon sa Korte Suprema ay nagsasabing hindi na nagagampanan ng Kongreso daw at Senado ang kailang tungkulin ayon sa saligang batas dahil kadalasan ang nandyan sa loob ng Kongreso at Senado ay mga magkakapatid, magkakamag-anak o nakaside sa ilalim ng political dynasty law. Wala pa namang batas kasi. Wala pang batas. Wala pang batas. Pero ang panukala dyan ay pinagbabawal ang magkakamag-anak, yung asawa, magulang, kapatid, lolo, lula. Hindi maaaring tumakbo sa magkakasunod o sa bayan na termino. Sa parehong lugar. Bayan o lalawigan. Bayan, lalawigan, distrito. Yung pambansang posisyon. Okay, also na talapos to yan. Tapos na talapos to tan, bilang. Kung sino man ang lumabag sa batas na ito ay maaaring kansilahin ng Commission on Election, yung sa COMELEC, ang kailang Certificate of Candidacy. Alam mo, iisa lang ang sagot ng mga ito Ano? Itong mga nasa dynasty. Iboboto kami na totoo. Pero may... Diba kung dadalang tayo eleksyon? Agmimit imbagaya, akin indero lawatan niya singa plato sirin. Di pa, tawala eleksyon? Ito ay, tuloy natin, ito ay pagpatupad sa probisyon ng 1987 Constitution Article 2, Section 26 na nagbabawal sa mga political dynasty. Kaya parayorida dito ng administrasyong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang magkaroon ng patas at halalan at bawasan ang korupsyon sa bansa.
Ano ito? Sa ilalim ng House Bill 5905, Oo. naglalayo yung pagbawalan ng mga kamag-anak ng mga kasalukuyang nakaupong opisyal hanggat sa ika-4 na affinity. Oo. Hindi sila pinapayagan na tumakbo o humawak ng posisyon sa gobyerno. Bawal ang sabay na pagtakbo o upo ng dalawa o higit pang magkakamag-anak sa magkakaibang posisyon sa parehong lugar. Yun yung sinabi mo kanina, yung parehong lugar. O, di ba? Kung sakali, Ano na yun? House Bill 6771 yata yung yung panibago. House Bill na 5905. 5905. Oo. Oo. Pagka hindi pinagbabawal ang yun nga, pagkandidato panunungkulan ng magkakamag-anak. Ayan, oo. House Bill pa lang naman yan. House bill. Pero, umakyat na sa Senado yan eh. Umakyat na sa Senado. Meron silang Senate bill dyan. Kaya't, yun po yung pinupuntahan natin dito. Dahil marami pong mga, bato-bato sa langit. Marami pong mga magkakamag-anak, magkakapatid, na nasa posisyon. Di ba? Nasa posisyon sa isang lugar. Di ba? Ganyan yan. Ngayon yung sabi mo kanina, ito ba ay a-apply lang sa barangay at iski election? Yun ang tanong dyan eh. Kaya nga, yun yung kuro-kuro. Dahil hindi naman malinaw kung ano ba ang nilalaman nitong sinusulong nilang ano yan? anti-dynasty law. Yan nga eh. Anti-dynasty law. Ayan, nawala yata yung... Pindutin mo yung yung dilaw. Kaya nga, nawala. Ayan. Nawala yung natin. Dilaw, ito. Ito. Ayan, yan pala. Ganyan talaga pag malikot ang daliri. Kung ano-anong napipindot. Oo. So, yun po malinaw po doon sa panukalang batas. Sana po yung panukala na yan ay mabilisan bago natin yung barangay at iski eleksyon. Para sa ganun tignan natin kung ma-implement talaga yung naturang panukalang batas na yan itong darating na November 2 2026 sa barangay at iski eleksyon. Diyan natin masusubukan dahil may mga dyan alam tayo na yung House Bill 5905 of 2025 or 20th Congress 2025 o 20th Congress, ito nga yung anti-political dynasty law. Huwag po kayong malilito kasi nung 2015 merong House Bill 5905. yun yung nakabibin. Hindi, ibang ano naman yun. Nung 16th Congress ibang version. Ibang version naman. Ibang version. Tungkol naman sa ano yun. Sa Pre-Higher Education Act. So, nauulit yung House Bill, pero iba-ibang taon. Iba-ibang taon. Yung 2025, ito yung anti-political dynasty law na ang saklaw nito ay national at local positions kasama sa barangay. Ayan, Ito, malinaw na. National at local positions kasama barangay. Barangay. Oo. Ito ay pinagbabawal ang pagpapalit-palit ng pwesto ng magkakamag-anak o yung succession. Yung isalat mo niya. Kaya nga sabay-sabay na pagtakbo ng magkakamag-anak kung magre-resulta sa dynasty. Ayan, At tapos yung isa naman ay pagkandidato o panunungkulan ng magkakamag-anak hanggang ika-4 na degree. Ayan. Ay umpasaya ay buong Pilipinas wala na talapos to yan. Marami yan. Maraming masasagasaan dyan. Sa tingin mo, umpasa o ande? Pag pumasa sa Senado, wala nang rason na hindi pipirma ng Pangulo kasi yan ang isang sinusulong niya kung pumasa sa Senado, hanggat si Kato, apektado. Wala anak to. Yan nga. Wala congressman to. Di man probinsya to. Wala. Wala atsi to. Yan ang dyan. May kapinsan to niya Kaya nga. So, makikita natin kung talagang
ipapatupad yan, lalagdaan yan ng Pangulong Ferdinand Marcos, yung naturang political dynasty na yan, makikita natin na talagang meron siyang kamay na bakal. Ilang taon nang isinusulong ito? Matagal na, 1987 pa yan na 40 years? 40 years Yung mo kanina? Oo, 40 years na yan eh. Oh. 40 years na yan na marami nang Sa Senado pa lang, nagsusulong ilan dyan. yung magkakapatid dyan? Sa Kongreso, marami rin dyan. Yung Tulpo pa lang, di Abunton era. Kaya nga, yung dalawang May asawa Dani ay. May walad, may regular congressman na may party list. So marami pong masagasaan na nakaupong mga elected official yan. Ikapamlad presidente. Di ba? May mga anak. Merong pinsan. Sa vice president. May mga kapatid. Correct. Sa mga senador, may magkakapatid. Correct. Sa congressman, may mga kamag-anak. May talapos ang tuloy namin na posisyon. Actually, kung yan kung talagang titignan mo yung mga ganyan na mga magkakamag-anak nasa posisyon, ay isang kung yan conflict of interest yan na pangunahing balakid sa balakid ito sa mga mambabatas yun na nasabi mo kanina dyan sa Kongreso, sa Senado, di ba? Na sila po yung magpapasa ng naturang panukala na yan, pumasa na sa Senado. Nasa kamay na ng pumasa na sa Kongreso, nasa kamay na ng Senado. Maraming ano yan. Marami pong masasagasaan. Ang tanong dyan, na politiko. Ang tanong dyan, okay, excuse ba ngayon yung mga nakaupo dyan sa naturang panukalang batas na yan? May exemption ba? O kaya mag-a-apply pa lang itong susunod na eleksyon. Itong barangay election. Yung paparating. Paparating na eleksyon. Yun ang kwan dyan Kung may exemption dyan, exempted yung mga nakupo ngayon at mag-a-apply sa susunod na kwan yan. Siyempre. Di ba? Siguro, ganun ang gagawin nila. Hindi mo naman sila pwedeng tanggalin. Correct. Kasi pag pumasa yan, si Presidente lumabas. elected by the people. Congressman. Mampili, sa pare unagkaw. So, may mga exemption dyan. Yung mga nakaupo ngayon, exempted sila. Pero mag-a-apply yan pag mag-re-elect sila mamaya, yun doon na. Doon na. Hindi na pwede. Pag pumasa yung batas, effective on 40-21. Si Presidente, hindi naman pwede mag-re-elect na Presidente, di ba? Nagkalamang kalawad sa kanya taon, 40-21. Ganto, 2026 sila. Yan ang issue ngayon. Ang tanong nga kung yan ba ay talagang isusulong ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. yung naturang political dynasty niyan, malamang dahil hindi na siya magre-re-elect na presidente, hindi na pwede. Yung mga kamag-anak niya ngayon, masasagasahan kung mayroon mang magre-re-elect sa kanila. Dahil ang sinasabi diyan bawal yung magkakamag-anak, yung first degree, second degree, third degree. Kaya dapat malaman natin yung nasa ilalim ng panukalang batas na yan kung sino ba ang inaalaw na magkakandidato. Kung pwede ba yung isang kandidato ay nasa isang probinsya, yung isa nasa isang probinsya. Di ba? Meron yun Di ba? Kasi ang sinasabi dyan, iisa sa isang probinsya, sa isang bayan. So pwedeng magkandidato kung nasa isang probinsya ka. Dahil hindi parehas na probinsya di ba? May mga reaksyon dito, basahin nga natin mula kay Jess Dipiro. Ayan. This will be the most important bill ever to be filed if implemented correctly.
disconceive the Philippines, sabi niya. Si Elmina Manyo, political dynasty is also the root of corruption. Ayun nga siya sabi namin kanina. Si Jas Moises, next naman ay i-amend yung qualification for public service. Dapat may college degree, master related sa governance and public administration, kundi man political science. Samuel Reyes, this is one of the most important bill that will help the systemic problem of corruption in the Philippines. Sabi ni Alfred Dizon naman, publish lahat name ng mga politician na may ayaw sa anti-political dynasty. So pati unamin mo to eh. Hindi. Gabay doon eh. yung mga against the sabi ni Alfred Dizon, sabi niya, publish lahat name ng mga politician na may ayaw sa anti-political dynasty. Lahat sila, pipirma dyan, Pag hindi pumirma, ayaw talaga. Don Ramon Bautista Sr. Morning, sir. Magandang umaga. See you soon. Abay ko mula nagapituyawan at nang Ayan. si Sir Ramon Bautista. Sigurado ako naraplad kinya Region 1 Medical Center. At nagpapasalamat yung pamilya ni Daniel Mariado Pigar, yung na-aksidente dyan sa Medasul. Dahil Ito sa... ba yung itinawag mo kay Sir Ramon? Oo, yan yung tinawag ko kay Don Ramon. At okay na rin. Medyo na rin, nakakapag-salita rin daw. Conscious na. Oo. Conscious na. Kasi Conscious na. unconscious yan, di ba? Correct, oo. At simple Pero nasa hospital pa rin. Oo, Dyan pa rin sa Region 1. Nasa Region 1 pa rin, naka-oxygen pa rin. So, habang nandyan pa at hindi pa nakakalabas, nagpapasalamat sila sa Region 1 Medical Center. Kay Don Ramon at syempre kay Director. Joseph Roland Mejia. Ayan. Kaya pag magmotor kayo, dapat naka-helmet kayo. Pag nagmotor kayo, dahan-dahan patakbo nyo. Pag nagmotor kayo, huwag kayong iinom ng alak. Ayan. Yun yung national news kanina na Oo. nabahala si Senador Rapi Tulfo. Oo, yung nangyari. Dahil sa dami ng mga nagmaneho ng lasing. Noong Semana Santa. Semana Santa hanggang Oo. Mas mataas yata ngayon kaysa nung nakarang linggo. Oo, so iwas disgrasya, iwas inom. At ang isipin po lagi natin na may mga pamilya tayong nag-aantay sa ating kabahayan. Ayan, oo. Sa aming pagbabalik, ilalantad din natin dito sa ating palatuntunan yung nangyaring press conference kahapon dyan sa may Pangasinan Provincial Office, Police Office, dahil sa... naka-attend ka? Hindi ako nakatid. Nakita ko sa Facebook. Okay. May press con, di may mga media. May mga media. Mga pinili. Siguro taga Ilocos. Ito ay kaugnay doon sa nakatakas na 3 preso na may iba't ibang mga kaso dyan po sa pasilidad ng PNP Sual, Pangasinan. Okay. Yan po ay tatalakayan natin makalipas tayo po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dami yung Saan ang puta-putang Iran impormasyon? Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito.
Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Halagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan binlo. Paborito. Bunuan bukid. Paborito. Bunuan gese. Paborito. Ay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya. So 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Tumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maapig yung kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:05 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabwasan Pangasinan,
ang inyo pong makakasama sa umaga ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterian Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. At good morning nga pala kay Station Manager Joey Baby. Agang pumapasok yan. Good morning din kay Melba Navat. Binabati niya yung kanyang anak ng happy birthday, si Grace. Ayan, nasa Cavite sila. Happy birthday kay Grace, anak ni Madam Melba Navat. Ganon din si sino pa yan? Jeffrey Castillo. Ayan, magandang umaga po dyan sa may Alaminos. Magandang umaga sa inyo. At sino pa yung mga nandito Margie Nacorda, magandang umaga. Oy, Ronel De Birra. Hoy, good morning. Good morning. Si Sir Ben Gab Hobillanos, dito na Kalasyaw, good morning. Ito si kumpare natin. Kapitan Bob 25. Ayan, magandang umaga. Sa may Barangay Kintong. Good morning. Si Rinaldo Bungar ng Dasol, magandang umaga sa inyo. Si Yayo Yoko Batutay. Ayan. Coming from Cecilia Morante, good morning. Good morning po sa inyo. Alas 7:07 ng umaga. Kahapon nagkaroon ng press conference dyan sa Police Provincial Office dyan sa Bayan ng Lingayen. Buti na lang may social media na, no? Kahit hindi tayo nasabihan ay nalaman pa rin natin yung balita. At ito'y kaugnay doon sa tumakas na tatlong lalaki na may iba't ibang kaso, Tumakas, walang kahirap-hirap. Ayan, dyan sa may pasilidad ng Sual Police Station. Walang kahirap-hirap, Kangkot, may kung ibabatay mo dun sa may CCTV. sa nakat na CCTV. May cut yun nakat na. Parang hinila lang nila yung nakita mo diba? Tapos may isang police woman, tapos tumalikod, tapos sumilip yung isa, tapos tumakbo na sila. So, nagkaroon ng press conference dyan sa tanggapan ni Police Provincial Director Colonel Arbel Merculio. Tunghayan nga natin, engineer, kung ano yung mismong pahayag ni PNP Provincial Director Colonel Arbel Merculio kaugnay dito sa naturang pagtakas ng tatlong priso dyan sa may Sual Police Station. We understand the public concern regarding this incident, and we assure everyone that the Philippine National Police acted immediately and decisively to address the situation. Today's briefing aims to provide accurate, verified information and clarify the circumstances surrounding this case and highlight the prompt response effort that resulted in the safe recapture of the detainee. We also take this opportunity to reaffirm our commitment to public safety, accountability, and transparency in all police operations. To properly discuss the details of the incident and the actions undertaken, we have with us our very own Provincial Director, Police Colonel Arbel Merculio, who will provide an official statement and answer regarding this incident. Any questions po from our media partners? So, good morning everybody. Nung 12:30 po ng April 12, 2026, tatlong nakakulong po sa Sual Police Station po natin ang nakatakas. Sila po ay sina Rinaldo Carlos Dizon, ito ay taga Lingayen, Pangasinan, ang may kasong carnapping. Pangalawa ay si Jerry Velasco Fale, residente po ng Bolo, Labrador, Pangasinan, at may kasong 9165 at RA 10591. At panghuli po ay si Jomar Magayaga na taga Malasiki, Pangasinan. Sila po ay nakatapos noong 12
a.m. ng April 12, 2026. Kasalukuyan po namin silang tinutugis ngayon at isang magandang balita ay nahuli na po natin si Jomar Magayaga sa Sual, Pangasinan. So may dalawa po tayong tinatrack, si Rinaldo Dizon at saka si Jerry Callen. Sure, according base po sa investigation, paano po sila nakatakas? Paano nakalabas? Yes, sila ay nakakulong at sinungkit po nila yung kandado po ng ating detention cell at na-extract na rin po natin yung CCTV doon at kung paano nila ginawa yung panunungkit. Ang nanungkit po yung may kasong theft po, si Magayaga, yung nahuli po natin. Wala po bang bantay nung kanina yun? May naka-duty po tayo na si naka-duty si policewoman natin. Reyes. Si Sergeant Reyes. At kaya nga lang, nandun po siya sa loob po ng admin building, gumagawa po ng commis namin, report po. At nung nakatakas po sila, batay sa pag-review po namin ng CCTV, 1 minute and 14 seconds nung nalaman niyang nawala na yung mga nakatulog po doon sa loob. Meaning to say, mag-isa lang po siya, sir? Ano po? Isa lang po yung naka-duty noon, pero nandun po yung mga kapulisan natin, nagro-ronda po sila, at nasa bayan-bayan po sila. Sa bayan po sila. Tatlo lang po yung laman ng gate. Yes, tatlo lang po. Yung assessment po, matagal na kayo pinagplanuhan yung Based doon sa CCTV, nakikita parang sinusubukan po nung nakakulong si Makayaga na sinusungkit-sungkit talaga yung pag walang nakabantay, walang tao doon at sinusubukan niya. So days before, gano'n? Yes, review namin yung CCTV hanggang April 6, 7 and 8, yun po yung routine po niya. Ilan, sir, ang kandado ng detention center? So may kandado siya na 2 sa labas at 2 po sa loob. Apat ang binuksan niya? Yes. Pero naging lapses, ongoing po yung investigation namin with our kung anong mga lapses ng mga kapulisan po natin doon. At initially, nakikita namin na doon sa loob hindi naka-padlock yung female at male part. So, doon lang sa lobby, which is yung secondary lock, ang nakalock lang po is iisa, which is 2 po yun. I'm just thinking na kasi may lingay, may labrador, may malasiki, pero nandun sila sa SWAT. Yes, doon po sila. Nahuli po sila ng SWAL police stations po natin. So may lead na po ba tayo sa dalawa? Ongoing pa po yung tracking po namin. Nakikipagtulungan naman po yung mga kamag-anak at saka pamilya ng dalawang nakatakas. So yung pong nahuli, siguro ba? Or No, nahuli po natin sa tracking po natin. Sa bandang bundok ng barangay ko. Malapit lang po din po doon sa police station. So ibig sabihin, hiwa-hiwalay sila kaagad after nun. Yun po yung inaalam natin doon sa nahuli. Sir, sino yung hepe doon? Ano po yung status niya? Si Major Vincent Magsarili po ay temporarily pong tinanggal as officer in charge. So, pinalitan po natin si Major Raimundo. Siya po ang OIC ngayon. Yung duty-based officer siya, was he ba? She. Opo, yung... Ano rin ba siya? Narinig din ba? Ito po, maglalabas po ako ng order ngayon na marirelieve po sila kasi ongoing pa po yung investigation namin. Andun po yung investigating team namin para i-assist din po yung mga investigating team natin kung ano yung mga kailangan pa po nila. Rini-retrieve po namin lahat, duty detail, lahat po ng possible na magiging
possible na namin, ebidensya namin laban dito sa administrative cases nitong administrative lapses nitong mga police woman natin, mga police natin doon sa SWAT. Sure, may nilabas na 100,000. Yes, nabasa ko nga po sa social media na naglabas po ang LGU ng SWAL na nagbibigay sila ng pabuya ng 100,000 pesos. Hindi ko po alam kung each or yung tatlo po. Wala po bang magandang ikinanta yung naunang na-arresto, na-recapture? Pupuntahan ko pa lang po ngayon, ka-arresto lang po kanina, kaya after this press con ay pupunta po ako dun sa SWAL na yun. Sir, 1 minute 14 seconds. bago nila na... Yung duty desk officer, Bago niya nakita. bago niya na napuntahan at na-discover na nawawala yung mga preso po natin. So possible na malapit pa lang sila. Yes, tinawag po naman po agad sa mga probing duties natin, and then nagpaganda agad tayo ng mga checkpoints, which is pati yung mga buses natin aakyat po nila. Kaya definitely nandyan lang po sila sa pagiligid-ligid lang po ng police station. Anong suot nila, sir? Hindi sila nakaano? Yung P? Hindi po, naka-civilian attire po sila, may yung So, kumusta po ang coordination by the LGU? alam naman na po ni Mayor, kaya nga po siya naglabas ng reward ng 100,000 pesos. And then, full support naman po si Mayor sa paghahanap ng lahat ng logistical ay ipinaprovide naman po niya sa kapulisan natin. So yung dalawa, posible ba nung nag-inganyo lang? Kasi sabi niyo, yung isa lang yung sumusumpit doon sa... Hindi pa po natin alam kung talagang nainganyo lang sila o talagang pinagplanuhan nilang tatlo. Sir, yung 100,000 personal fund ni Mayor niyo? Hindi ko po alam kung saan po manggagaling yung fund, but definitely manggagaling sa LGU at pinost po ng ating buting Mayor. Sa SOP, sir, ilang days sila dapat nasa jail bago sila i-commit sa ano? Depende po sa korte kung maglalabas po yung court na to commit yung isa nating PUPC. So, naghihintay po yung police station for their commitment kung saan sasabihin ng korte kung saan po sila madiditin. But temporarily, sa police station muna po talaga sila. Sir, sabi niyo kanina, doon sa pag-review doon sa CCTV footage, nakita na nagtatry sila ng ilang beses. Yes po. With that, sir, ano po ba ang standard procedure sa pag-review ng CCTV yung kuha in a day? Yun po yung magkakaroon po tayo ng policy ngayon. Yun yung nakikita kong isang gap po namin ngayon. So, magpapalabas po ako ng policy which is to review ng CCTV. May nagre-review dapat. Daily po yan nagre-review kung anong nangyayari sa police station. Kasi sir, you said earlier din na you have been trying, somebody has been trying. Yes. But hindi pa siya instrictuhan yung area, yung detention area. Hindi, yun nga po yung naging gap po namin na wala pa pong nangyari kaya hindi pa po nare-review yung CCTV. Opo. So, yung monitoring ng CCTV dapat ngayon is talagang 24/7 at nakikita niya kung ano yung ginagawa ng mga preso po natin. Sir, bukod kay Hepe, ilan po yung possible na ma-relieve today, sir? Definitely, lahat po ng mga naka-duty po doon ng araw na yon, marirelieve po sila at pupunta rito sa pihaw po natin dito sa probinsya. Mga ilan po ang naka-duty, sir? Around 8. Including the duty? Yes. Pati po yung to include yung officer in charge po natin na si Major Magsarili. Sir, if ever na mahuli na silang tatlo, will they be facing another charge? Yes, definitely. Ano po yun? Pag-aaralan po ng legal po natin kung ano pong additional charges na pwede natin ikaso po sa kanila. Sir, yung na-recapture, saan po siya ibinalik? Doon pa rin po sa detention cell with a stricter. Mas stricter na pagbabantay po ng ating kapulisan. Sobrang galing niya, sir. Sir, after ng incident na ito, meron tayong instructions, sir, sa iba't ibang mga local police stations? Yes,
first na ginawa po natin, anong nalaman po natin is with the nearby police stations, nag-conduct sila ng 24/7 checkpoints, which to include aakyatin po nila yung mga buses. Kaya hindi, kampante po ako na nandyan lang po sila. Hindi sila makalabas ng SWAL. So, checkpoint, every barangay meron po tayo. With, syempre, tulong po ng ating mga BIL, yung mga Barangay Intelligence Network. Nakikipagtulungan po sila. Sa pag-review ng CCTV, sir, check din ba kung ano ginagawa ng mga personnel? Yes po. Nandun na rin po. At hinihintay ko yung recommendation po ng ating S7. Sila po yung nag-review with our regional, yung R7 po natin, Regional Investigation Detective. Sir, with this situation, pwede na ilabas yung mga faces nila? Kasi Yes, please. So, nagpatawag po kami ngayon para matulungan nyo din po kami na maglabas ng mga mukha po nila with yung current na suot nila. So, tingnan nyo, bro, yung pictures na yun at sana matulungan nyo kami para malocate sila. Any information po, please ibigay niyo po sa amin para ma-actionan po at mahuli agad po itong mga nakatakas na mga press. Sir, yung footage, pwede din ba namin magamit yun? Yung nasa online na ngayon? Yun nga po yung isang iniimbestigahan po namin, bakit nakalampas po. Pero nevertheless, nandyan na po. Sige po, may basbas na po sa akin para tulungan niyo po kami. Sir, pwedeng pakiulit po yung panawagan sa lahat. Yes, sa ating mga kababayan, ngayon po, nahaharap po ang Pangasinan Police Provincial. So, yun po yung naganap na press conference kahapon, sa pagtakas ng 3 preso dyan sa may pasilidad ng SWAL Pangasinan. May mga lapses sa Capaborto Irol. Kasi doon sa Silda daw, meron yung female at saka merong male. Okay. Panglalaki at saka babae. So may padlock, kanya-kanyang padlock yun. At doon sa bandang labas, meron din padlock. So bakit doon sa loob pa lang, dapat na yun, na padlock yun. Yun ang titignan. May lapses. May lapses. Ang tanong, bakit may lapses? Oo nga kulungan yan. Kulungan Dapat nakapadlock din yung isa. Dapat secured. Secured yan. So, yun ang kwan dyan. Ang balita ko, yung isa ay nahanap na. Si Kwan, yung Magayaga. kaso niya ay theft. Magayaga. So yung siya yung nagkalikot doon sa doon sa padlock Yung kaso niya theft. Magaling magaling. Nagkalikot. Siya yung nagkalikot Pero yung dalawa pinaghahanap pa hanggang sa kasulukuyan at iisa yung nandoon sa police station on that time dahil yung mga kasama nilang iba na nag-robing sila. So yun yung babae, si policewoman Reyes. So yung mga nandoon sa may press con. base doon sa sinabi ni Provincial Director Arbermio Correo. Pero lahat ng mga naka-duty, sino kaya ang nag-i-invite sa media? siguro taga Ilocos. Bakit Bakit apat yata yung naimbita mo. Apat lang yata, isang lalaki yung nagtanong. Okay lang yung mga personality dahil mga kasama naman natin yan. Yung nag-i-invite sana. Kaya nga sino kayo yung in charge yan? Kahit isa man lang dito sa istasyon, sabihan nyo. Oo nga Si manager, nasabihan ba si manager? Hindi daw Para magkaroon ng representative sana. Wala, hindi na anyway, at least nagbigay ng statement si PD ay saludo naman tayo kay Provincial Director sa kailang agara action dahil siyempre ginagawa rin nila yung kanilang tungkulin. Saludo po kami kay PD. Police Colonel Arbel Mercolio, ayan. Sabihan nyo po PD yung yung in charge diyan sa diyan sa ma-invite din kami.
Good morning kay Stephanie Guzman at gawin din kay Susana Bungar Bustamante. Magandang umaga. At sino pa yun nandito? Si Jim Winsley Season Lapisak. Ayan, magandang umaga. Good morning po sa inyo. Sa inyong pakikibahagi dito sa pamagitan ng panonood ng FB Live natin. Pwede pa tayong mag-exercise engineer? Okay, take it away. Mag-exercise tayo. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Good morning kay Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin. Councilor Mike Season. Councilor Joe Pilorisco. Mag-exercise. Good morning din kay former Councilor Gerald Apiciala. Kapitan Saldi Bauson ng Makabito, magandang umaga. Gawin din kay former Liga President Carlito Dun. Magandang umaga din kay Engineer Art Gaspar. Si Joel Calbulo. Si Long Hair. Magandang umaga. Si Art Yostaki dyan sa LGU Kalasyaw. Dado Pidlawan. Exercise tayo. Di ba si Dado Pit? Ganun din si Madam Mami at Boss Carlo, magandang umaga. Si Sarbayan. Sarbayan. Ganun din si Sergeant Esteves at Madam Jubet Apiado Esteves, magandang umaga. Si MDR. Si Ed Villacorta, good morning. At lahat ng mga nakikinig dyan sa LGU Kalasyaw, dyan sa may Mayor's Office, magandang umaga. Si Vice Mayor Johnny Cabrera dyan sa may bayan po ng Mangaldan. Si Councilor Chineros Flores, magandang umaga. Malakas ang radyo dyan sa may JMR. JML. JML. Jonar Lapore. Car Ayan. shop. Yan, good morning, sir. Diyan sa may Cosinok Diners sa Barangay Malanay, Santa Barbara at 888 Infinity Construction. At doon sa may Cafe Midarlo, diyan sa may Puras Manor, sa Mapandang Pangasinan, magandang umaga. Kay Mayor Carl Christian Biga, kay Darwin, magandang umaga. At ganoon din kay Sir Jeffrel at si Dr. Felix Domicilio. Wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kaya po pansamantalang namamaalam na si Himpapawid at magbabalik ka bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteron Lingkora, Timog Pangasinan, Danis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control na nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, Station Manager Choy Baby, magandang umaga. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknaay Baloy dito naman sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadjala sa programang Mamba